Ako siya na naman. Ayoko na makita mukha niya. Go! Ako si Diego! Perfectly cut. Kumusta yung mga kaso? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan daw natin ng mga may imaginary hater at feeling main character daw na memes ngayong ligo kaya atin na agad simulan. Galing kay Ice Cafe. Guys, we break good guys, heart and run into someone like me though. Kailangan natin ng confidence, man. Kung wala ka confidence, hindi ka magiging main character. Ano ba? Kailangan natin yan. Sunod. Dali kay John. Ano, syempre. Oh. Ano, huwag na tayo paligli-ligo dito. Okay. Syempre, kwento mo yan. Syempre. Syempre, ikaw ang bida dyan. Ba't yung labi mo, baligoy-ligoy din? Yan talaga. Oh, gagi, okay lang ba yan? Pa-check mo na yan. Minsan yung kwento natin, may konting kasapawan na yun, di ba? Kasi nga, ayaw natin masapawan. Tumasaw-saw na rin yung Yan labi mo. talaga. Huwag ka na magtaka kung bakit ako galit sa'yo. Ay, sorry. Kwento mo yan. Siyempre, Bida ka ako dyan. Siyempre, maling-mali ako dyan. Tama. Tangina, sigan to sigan niya, maling-mali ako dyan. Siyempre, ikaw bida Kasi dyan. nga, Kwento mo kwento yan. mo yan. Tama. Diba? Kasi nga, inggit ka sa akin at galit. Okay, pagpatuloy mo lang. Okay lang yun. May dimples pa. O, kita mo yun? Okay lang yun, Toy. Dimple, naging dimple. O, pak. O, kung sino man kaaway niya, sana man lang hindi imaginary to. Kung sino man kaaway mo, hayop ka. Huwag mo siyang ginagamit. Ayoko ginagamit yung bebe ko eh. Sunod. Ang galing kay Con. Okay, copyrighted. Copyright. Gusto ko rin maging main character eh. Ayoko na sa side. Ano, pabaliktad pa niya ginawa na. Get him. Oh, Blackpinker ako. Akala nyo ha. Bensyaga nila. Mobile ba to? Oh my God, ang hirap niyan. Ako diba, sariling sikap natin maging main character sa mga story natin, legend. Sunod! Ako siya na naman. Ayoko na makita mukha niya. Hindi mo hookup culture. Culture, since a lot of you guys are asking kung what it is and no. Okay, first of all, hindi Wait lang, dami mo sinabi. Hindi ko naiintindihan agad. masama yung pagkakaroon ng hookup culture. Marami yan, guys. Hindi lang sa gym, sa work ka, marami. Sa jobs. Sa life in general, may hookup culture. What do you mean? Ganon tayo kung dumarami. Ganon tayo lumalandi. But it's just that for me, I didn't know that it was a thing pala What? in Nila- some gyms. So, they're not gonna force you naman to, ay, you should hook up with me. No, it's not like that. Bruh. But, Sino nagsasabi na you should hook up with me? Walang ano eh, no? Walang landi-landi. Rekta agad. maybe you never experienced it. But for the people who experience it, it's also Wait, na-experience mo ba? Nag-iimbento ka ba? Kasi nangyari ba to sa'yo? Wait lang. Baka naman nilapitan ka lang ng isang lalaki, tinanong nga, kamusta ka, okay ka lang? Baka alam mo, nilalandi ka na. Hindi lagi ganun. I'm sure may mga babae dyan tuloy na matatakot na basta may lumalapit na lalaki na gustong tumulong lang naman, na genuine nila, oh, mali po yung posture nyo, mali po yung ginagawa nyo, ano, ganito po mas maganda para hindi po kayo mabaldado. Di ba? Makaisip, ay po, nilalandi lang ako, gandang-ganda naman si girl, haba hair. Lalo na siguro kung nasa mga bakal gym, imposible. Kasi ando ka sa gym para ma-focus sa sarili mo, hindi sa iba. Di ba sarili mo, mahalin mo muna sarili mo. syempre yung mga tao, they're very energetic, ganyan. Wait lang, kailangan ko ng pampalakas dito. Kaya nagkakaroon ng Aha. hindi naman sa itatawagin ka tapos tara hook up na tayo. It's not like that. It's more of like pasimpleng follow sa social media. Wait, sino ba nagsasabi ng hook up tayo? Sino nagsasabi no? It's not, again, super discussed because Bakit? it's not all as Kasi hindi siya nangyayari. normal. Bato ko sa'yo to eh. And yun lang. So, my story time. Huwag na ituloy. Ayoko na malaman yung storya mo. Baka may imaginary ka ring lover. Sunod! Sorry, a girl, but this is the only Yan! gym culture I Sarili know. lang. Tama! Walang aayaw! Laban mo! Oh, dahan-dahan! Okay, tulak mo! Walang laban sa iya, boy! Isa pa! Okay, lubog mo! Up! Nice one! Yan lang. Eh, may Sorry. oras pa yan. Mga pagod na pawis. May oras pa lumapit sa... Okay. Gusto mo mag-hook up?
Pero di ko alam na may ganyan pala. Di ko feel yung mga ganyan. Sa buhay may hookup culture eh. Ewan ko, ginagawa na natin specific para magmukha lang siya special. Pero it's just the same. Meron din bang church hookup culture? Simbahan hookup culture? McDo hookup culture? Kung merong lalaki na gusto kang lapitan, lalapitan ka yan, hindi dahil nasa gym ka lang. Gets mo ba? Binibigyan mo kasi na unwanted fear yung mga taong nahihiya pumunta ng gym, 'di ba? Ang dami mga hurdles, anxiety, kabadong maging judgmental yung mga tao sa paligid niya, mahina ang self-esteem, wala makasama sa gym. Ang dami mga ganung problems. At kung bibigyan mo sila ng mga ganitong hindi naman identified o hindi naman na-assess na culture, tinatakot mo lang sila unnecessarily. Ano ba? Ayun ang sinasabi ka. Lahat na lang hookup culture. Gusto ko lang naman bumili. Ano ba? Dadalaga na ako. Ano yung sabay sila naghawak ng kamay doon sa gusto mong shirt? Ay, baka pinipick up niya ako ba? Gusto niya akong maging baka gusto niya akong landiin. Tapos may magpo-post na rin siya sa TikTok. Meron na rin siya sarili niyang story time. Ayun na, kompleto na lahat. Sunod. Kung bata ako, ang dami na hawak sa... Bakit nga ba? May pututoy culture pa noon eh. Dati cute pa eh. Ngayon ayaw nyo na hawakan. Sunod. Next ko na agad ang bago after breakup. XOXO, Gossip Girl. Gabo. Tapos, alam mo, iba-iba naman ang tao. Hindi mo makailangan sumunod dyan. Iba-iba naman ang nararamdaman ng tao sa ganyan. Hindi nyo kailangan pilitin ang sarili nyo. Okay lang yan. Ikaw lang ang tutulak sa sarili mo. Sunod. Ano ba sa drive-thru? Yan lang. Pala po. May mga content lang. Anong trip to? Anong mga side character moment to? Men. Sukot nun. Sukot character, hindi yung side character. Aray. No equipment, no problem. Ay, ito. Talistik. Oh! Pucha, patry nga. Kaya ko to eh. Oh! Hindi ko kaya. Grabe. Hindi ko kailangan ng gym. Ako main character sa likod ng bahay namin. Hindi ko kaya. Oh my. Ganda nung niya dito. Form. Ingat ka lang pre. Baka mga monoblock yan. Baka maputol pa yan. Hindi worth na madali ka doon. Kasi baka ito nga yung mga matitigas na uri eh. No? Mga pag pinalo sa'yo, tanggal lahat ng problema mo. Main character siya kasi pinaghirapan niya, 'di ba? Wala siya imagination, wala siya imaginary na kalaban. Talagang siya 'yun, 'di ba? Talagang sarili niya ang gusto niyang paigtingin dito. Magaling. Yan ang gusto ko main character. Sunod. Pala. Ayaw na sunod. Pagaling kay Warren. Ano ba talaga tayo? Tropa pero... Aba! Aray ko puta, tumama ako sa dumbbell. Natapapa ako sa dumbbell ko, leche. Ayos ah! Ginagawa mo ako side character ng sapilitan. Aba, hindi pwede ha. Makauntog ko sa'yo to. Kung main character ka, hindi pa pwede sa'yo yan. Sunod! Ano to, galing kay Iced. Me calling my girlfriend na mamamatay na sa gutom. Siguro kumain ka na. Kung sino nagpapakain sa'yo, kung may sakit ka, ang arte mo pa naman. O, lalo pa sinabi mo na, saan ba tayo kakain? Ikaw! Magaling! Uy! Ito kay Dora Ira. Dora. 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 Let's go! Dora. Ako si Diego! Hindi ako si Boots! Dora the Explorer. Can somebody help me find where Boots is? Andito! Ginamit ang tatay mo sa ulan eh. Where is Boots? Yun yung mukha ng taong nawala na yung trip. Mas maganda to nung nasa isip ko eh. Tara, galing kay Lance. Sagot ko ang ityulukan mo, pre. Oh my. Kainin mo lahat ng gusto mong kainin, pare. Dugyot Sagot mo. ko lahat, pare. Marami kang side ghosts, hindi side quest. Pili ka. Kombi, tsaka malagkit. Wow! Sarap naman. Yan. Ngam. Gago. Pati na naka-braces pa yan. I love chicken nuggets. Perfectly cut.
Lahat ng kainin mo lahat, pare. Pare, Pati dignidad mo, kain. Uy, masarap yan, Nova. Favorite ko yan. Eat all you can, pare. lukan pa. Respect all you can din, please. Lasing ba siya o Yata, pre. Takki mag feeling main character lang siya? Ubi. Masarap yan, ubi. Ubi. Lunok. Yes, kadiri ka. Ipis. May ipis ba? Binakain kang ipis. Deserve. Buti nga sa'yo. Leche. Sunod. So, galing kay Tenshirama. Miller sino sumira na. Ako na kayo main character. Ako pa yung main villain. Ano ba? Para ako si Joker. Sa sarili kong kwento ako yung kalaban ko. Sunod. Filipino in video games. Talon! Ulo! Art. Just costume. Ay, ano ba? Hindi mo ba nakikita? What? Legit yan? Ay, ano ba? Ayos ah. Ay! Ay, ang ginagawa mo dyan? Ay! Masyado nag-enjoy yung VO nito. Yung nag-VO dun sa mga tao. Ramdam ko yung play mo eh. At least hindi nila siya parang Google Translate. Hoy! Naunsa ka man dulong! Unsa ka man! Wala ka kita! Ha? Correct din iba eh. Hindi Tagalog yung isa. Sa Pilipinas ako. Hey! You stupid, ha? You stupid, no? You stupid, ho! Ano talaga enjoy? Hoy, hoy! Wow! Ito na lang mga side characters tayo dito. Nice. Sunod! Proof that confidence is everything. Sabi ko sa inyo, di ba? Kahit mga poging-pogi sa sarili eh. Basta lagyan mo lang. Angels like you. Ikaw. Sin City wasn't made for you. Maybe something sa ano eh, sa gumaga. Like you. Sin Kahit ka pangit nakakuha na lang yung maganda eh, diba? Basta confidence lang, ilaban nyo lang kung ano meron kayong baraha. Galing kay Josh. Ayan, papapalit siya. Gotcha, bitch! Hindi, nauto yung main character natin. Kala niya pabili ka ng phone. Akin na yung phone mo. Outlum Gaming. Grab the opportunity. Magaling. Yan ang bagong slogan ng Grab. Grab the opportunity. Literal na nag-grab niya yung phone mo eh. Tunad? Ito. Ito dito imaginary. Maging isang Pilipino. Lahat tayong magagawa dyan. Sunod. Galing kay Young. Ikaw tuloy above? Abab, kala mo talaga eh, no? Oo. Gusto naman talaga ako kantutan. Ayaw pa aminin. Kung ayaw mo kakantutan. May confidence lang. Kamusta dyan mga abab ko ha? Kamusta kayo dyan ha? Kamusta? Basta, above ko dyan. Kamusta kayo dyan ha? +1 nyo ka sa comment, may above ko dyan. Kamusta kayo dyan mga abab ko? Sabi sa analytics na meron daw tayong 10% na above dito sa channel eh. Abobs dyan. Huwag nyo landayin mga above natin sa comments ha. Sunod. relax and take notes. Oh! While I take Oh, natiran mo naman kami na above. Oh, you wanna choke? Parang natapakan na ano. Pagkain. I wanna smoke. Oh, you wanna choke? Gun smoke. Eh, puta ulo. Slayer, the whole layer. Motherfucker, Masim, parang kalamansi. Eh, in the face. ang dami namang main characters dito po. Chat mo, pwede nang ano yan, no? Pwede nyo nang buuin ng Power Rangers, Tribal Rangers. So, para sila mga handkerchief na naglalakad. Galing kay Architect Euclid. Swoosh na puwing click. Laban lang. Oo nga, daming ganyan. Ano ba, hirap naman magtrabaho dito na hindi na ako nagmumukha hirap sa buhay. Ito, live action. Pero puwing lang ako eh. Marami lang, yung graba kasi dito, hindi lang tumigas eh. Hayop naman, oh. Gusto ko lang maging side character, ginagawa nyo ako main. Salat. Main character bago pumanok sa face-to-face. Sabi dyan, baka tapak-tapakan ko lang kayo. Sunod. Ano kay Wayne, kumakain ka mag-isa sa McDo, no? Ang saya-saya mo pa, tapos makikita mo, trending ka. Wala akong kasama. Di ba may mga tao ganyan, no? May picturean ka pa, nakakainis.
Ano masama? Busy lahat ng mga tao. Hindi ka ba pwede magawa ng moment para sa sarili mo? Ganun ka ba ka-insecure na maging mag-isa? Minsan, ang mga main character, diba? Parang si Kaneki, meron ka mga solo flights lang, nandiyan ka lang, iisip, nakatingin ka lang sa bintana. Ay, gagawin ko ngayon, kakamat pa ako na itlog. Ganun lang, okay lang yun. Hindi yun masama. Kung may galit ka sa akin, sabihin mo, hindi yung binabackstab. Oh! Buti tapos maglalakad pa nung no? Yung babae kanina na naka-shields. Ha? Sino sinabi mo? Yung sabi sa'yo tumulo laway ko nung tulog ako? Porket napunta na sa'yo yung nawawala akong ballpen ha, na hindi ko alam ha. Paangas ka na. At paguli, di pa nagsisimula, nakascore ka na. Well, ito yung mga moments na alam mo kung sino yung main character. Parang sa Yu-Gi-Oh! Pag meron sila mga top shot na mga iba't ibang mga character, alam mo na agad sino yung mga bida. Ito alam ko na sino bida eh. Mga nakascore na agad. Gayong mga itong Mr. Editor, gayong mga background ko. So natatapos niya ako. Kung meron kayo mga topic na gusto pag-usapan, comment nyo lang. Huwag nyo like, share sa mga feeling main character nyo, friends. At huwag nyo katong subscribe. Paolo, mapaalam.